Guys, tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa simpleng disiplina at pakikiisa. Sama-sama tayo para sa mas ligtas, malinis at maunlad na bayan ng Malasiki. Ang LGU at mamamayan magkaisa para sa kinabukasan. Ako po ang inyong lingkod, Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Kapaborito, mantrabaho tila, alas 8 la. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban, at kanupugan, tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning. Alas 8:05 kabuasan. Sumpalan yun ng lan sa programa Orly in the Morning ng kapaborito Orly Navarro. Wadjala sa programan may paruntalmat na saray peteg-peteg tan matuan lik na ay balay. Agaw natan na Lunes, petsa 29 bulan na Hunyo 2026. Yada aspeto technical engineer Nexon Dakal, hindi manaya. Si engineer Dennis Palaganas. Nang bakasyon si engineer Nick. Siyempre, Macterion amigo RJ Beremenes at your service always. Musakila namin ditan, pinablimiran dumarangel. Medyo bali-bali sindag na agaw. Bali-bali mampaagaw, Engineer Dennis. Vitamin D. Libre. Iya vitamina para pamakasil na lamalaman. Yan mampaagaw kimal. Yada saray balita tateng tanagagik. Saray liknaan na saray umbalay nilirani da samay agawan
shooting incident ditan dasay Tacloban City nagmaliwyaya ay opener. Daray nandurumaran na eskwilaan natan wala laray mangkakapkap. Saray habag na saray eskwela estudyante. Lapod sa tayagawa impamaltog na saray estudyante at saray kaklasida. Yan talaga nuntan, Engineer Dennis, santo walay nagawa, insan magmaliw tayon alerto, tulaya. At wala ni may plano na pigararadan. Ay asita dalamat manggawa ni nauntan niya kaguluan. Nako, anto kasi akin at untan susibag linawa nasarayan estudyante at atang tanagagik o ditan na papaway lapod saraya at bubulian pero wala manayamat susakay tatang tanagagik. Aya sengegan no akin at untan sumagmamaliw ya mentalidad. Nasaray walad kalawang akalangwaran. Wala manayay sakay apps. Saya cellphone niya aya at nalulukasan tanda si katuya sa paborito ya galawan. Nasaray anak tayo. Yan na nako. Bantayan nyo ratay anak yo. Aya so advice tayo. Alaulada sa tayo gagaluin da sa cellphone niya Roblox at atang tanagagik. Sarag tumanaya ya brainwash iray ugugaw ibangat i-challenge. Ay manggawa na saraya krimen na tatang tanagagik. Kanyan na jada saya Senado saray managpanday nalay at atang tanagagik. At manggagawalara na saya nayari na kurang nupanon sugawaan ay di ibandan to sarag tumat. Saya kalan at saya application at cellphone satan niya galaw no sikatutan niya to so saya makasengag tan mangi impluensya. Saraya ugugaw o katayakdang anto tatana Engineer Nixon mong may apok taan tato nan impaakal nan mamato 4 years old may apok at ang takukulkulun ti mamato aanapun tuman may Roblox anto tana galautan pero saya kwanda dong dasaraya makaamtad satan. At walay porsyon ditan niya nayarin ikuman i-challenge so saratay ugugaw ay man gagalaw od satan nutuan si katutan so makasengeg tan rason na tatang tanagagik ay nayarin na i-impluensyaan na saraya so saray ugugaw lola saray katayagdan den dapat labat. Ay aratan at kalan, buralan. Dasaray nayarin na nalukasan. Iran na application ditan dasay cellphone. Tasay cellphone natan ay aging gaman ugaw. Walay cellphone to. Gano watan la so panangikalar na sa informasyon at bad effect. Nasa may maganon na expose ugaw dasay gadgets. Ino imakisla. Kanya lasirin, mambantay ka la, unta na tatang tanagagi. Wala da panangiwanwan actually. Nasaraya atateng, sikatiran atateng, sikatiran makatalo, sikatiran matataken. So pangigay, dasaray anak tayo, tanbantayan tayo, so attitude da. Medyo umbabarila dasay normal dan attitude. Kaya ba'y
ugali. Abay, dapat gawan tilan tampol. So, pansitan to Kapiano dya duntan at naiwasan. So, nayari, gawan da tatang tanagagik. Aya sumlang adlay. So si katutan, so umpapaway mo't dya sa kaya rason. Ano akin at walaray walad kalangwaran niya manggagawa nung taniran makapasinsinagam ya krimen. Kaya bantayan ko ng Bicol. Isa kaya vlogger ya pulis da Amerika, istoryan to. May katayakdang yung ugaw at dinisgutoy nanay to, tachinyalens. Nasama niya galaw at atang tanagagik ay Sosilistolaya. Yan piano nabaat iraratan tan nabantayan nire ugugaw proper guidance na atang katutan so number 1 nga po no konsintian nyo. Kasalanan nyo latan. Diba insanray mong sinsanray aray apo to at nababantayan tura enjoy life la insan rating no di na da Caloocan norte da balay na binmalay talagan makmak sila so radyom di na insan o na ni alas 2 insan lakad tanad Lasayo, di tanad patak na munisipyo ta Manlukas may fast food chain ya Jollibee natan. Talaga ha. Kalay singerlay laan mo yapan mirindaan insan. Insan Pili, good morning. Karo maniran na liknaan yung pasabida tatang tanagagik saya niso ipapawil ang tulaya na saya ayaya makapatagtakot yung epekto na saya illegal ya droga at saray walad kalangwaran. Wala yung kagawa di na da balay na San Jacinto ya si Tatulabat iramay kabato yaman lalakoy droga ayagi dinisguda tatang tanagagik dinisguda lapod impaka discovery to ya man lalakoy droga ramay amigo to si katulaingan so pinatay ay Sosilis. Yada saya police report ya nababasa tayo mantutumbukan so pakakaral mat agmat in fairness da saray kabyangan na otoridad at talagan da gagawin damot so trabaho da pian dyan at napaer naaral so sarayay sangkot da saya illegal ya droga dagagon dan pang-aaral panamaglay na bypass operation. So nanimbanag-yagaw di tanad mangaldan. Walay naral da pero taga mapandan. Yan maminsan na Engineer Dennis at nanunutan tayo may panaon ng Presidente Rodrigo Roa Duterte. Aya so inkasato sa may termino to ayay war on drugs. Talagan impaaral, impasukisok, so sara may involved o illegal ya droga yang ganpanon ang gaman nagtunarap. Totally, tayo namin tumot. Yagay lang unya manayan na sarakal. Kabulat, susaya na problema at may interton na taning o bulan, ya 6 bulan, at agtoyarian, ya saya at paeren. Pero dakal balat mat, so naral, dakal so akulong, walaray dakal mat, ya inaatay, ya si katuya susungugan no akin at wadtan at dahig. Netherlands, si former President Rodrigo Roa Duterte.
Pero may determinasyon na tatang tanagagik ay pairan niya yung panengneng to pero agto ayarian. Tinulgan laingan na nasatay kaso to ada sa International Criminal Court Crimes Against Humanity. Kanya na wadtan niya akulong dahig tatang tanagagik siyempre wala raman so collateral damage at tagmutan na iwasan matlante. Ramay ga-involve illegal ya droga pero alanor ira pero amin panengneng tumatay. Ay sinseridad dan talagang determinasyon niya pairan so saya illegal ya droga. At saya premyo to ballot tan so impakakulong at saya dahig Netherlands sa Kwandara may arom maong no saya pinapatay ito o impapapatay ito at maong niya totoo tan naliwang problema sa syudad dapat labat yan nakulong kwandamal pero saya impapatay ito at saraman so aramay problema at sa syudad pero ni tan matlante tawalay proper court. Laray human rights lawyer kanyan na talaga naman wadtan niya kasuan niya crimes against humanity kanyan wadtan na dahig pero dakil pamat so sara may talagan na anisya sa isikato kada sata niya kampanya laban at sa illegal ya droga. Lara may arom, piano si kara at magbago, na era o rehabilitation, makapaway era, pero pawil mo tira. Kanyan na wila kumon, saya kabiyangan na otoridad tayo, taga-untunda. Ada pansukisok pangaral na sarayay involved illegal ya droga. Medyo tag-ulan na kaya ingat-ingat lang po sa ating pong kalusugan. Merap may naulanan ka tapos manlilingad ka saya sabihin mo dan sakit. Kaya nga ito hong napansin po natin ito hong Grand 88 Cares talagang binibigyan din ng pansin ang kalusugan ng kanilang mga kabo at mga kobradores na sila ang nagpapataya ng small town lottery dito sa Pangasinan. Bakit kanyo? Dahil kamakailan lang sa kanilang mga iba't ibang himpilan o kaya yung kanilang estasyon sa iba't ibang bayan, lahat ng kabo at mga kobradores ay nagkaloob, nagbigay ng kapote at payong ang Grand 88 Cares sa kanilang mga kabo at kobradores. Ito ay patunay lamang na mayroon silang care sa kanilang mga kabo at kobradores dahil alam naman po natin na pagka legal ang pinag-uusapan livelihood ito, hanap buhay ng mga kabo at mga kobrador ang pagpapataya, ang pangungubra, kaya dapat din naalagaan ang kanilang kalusugan para sa kanilang proteksyon. Mamaya umaaraw, umuulan, kaya mayroon na silang kapote at payong na magagamit dahil siyempre sila ay alaga naman ng Grand 88 Gaming Corporation. Ang Grand 88 Gaming Corporation ay ito po ang bukod tanging may prangkisa na magpalaro ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan except Dagupan.
At meron ho silang obligasyon, yung tinatawag na corporate social responsibility. Ito ay parang dagdag serbisyo sa ating mga mamamayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya mayroon ho silang programa na Grant 88 Cares, pagtulong sa mga mamamayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Nandyan yung kanilang pagantabay sa balik eskwela, pagbibigay din ng financial assistance sa kanilang mga kabot kobradores at iba pa. So sinusunod ho yung kanilang obligasyon sa pagpapalaro ng Grand 88 Gaming Corporation dito sa Pangasinan. At aside from that na nagbibigay ng tulong sa kanilang Grand 88 Cares, mayroon din silang binibigay na share sa PCSO. Siya namang ginagamit ng PCSO sa kanilang kawang gawa. Yun po yun. Kaya maganda na ang tangkilikin iyong legal at huwag sa illegal. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuung sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Okay, sa Grand 88, sigurado ang pagtulong sa ating kapwa-tao. At syempre sa Grand 88, kayo ay nakakasigurado na pag kayo'y nanalo, iyon po ay inyong matatanggap. Ano po? Kaya tangkilikin natin ang legal at huwag sa illegal. Ang pulay malaami oras sa dasaya na programa. Likna ay balay, yung sublas ay programa na PEM, paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Kasumpalan na sa pigaran makanana paymano, Jadaspeto Technical Engineer Dennis Palaganas. Siyempre sa sumakter rin amigo RJ Bera Jimenez at your service always. Yalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang